What's up Tarlagueños? It's me again, Alvin Botis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, pipicture natin si Basilico Restaurante by Chef Gerald Basilio. Yung first restaurant niya or Italian restaurant dito sa Tarlac, yung Stella. For sure guys, yung iba sa inyo alam nyo na yung Italian restaurant sa may bypass road. So ngayon, meron siyang branch dito sa may Luisita Central Park Hotel. So mamaya mag-check-in din tayo dito. And syempre, titikman natin yung mga masarap na Italian cuisines ng Basilico Restaurante. Gusto nyo mag-dine in guys dito sa Basilico Restaurante dito sa San Miguel, Tarlac City, Tarlac guys. Sabi nga kanina, nandito siya kay Central Park Hotel. Ayan, open sila ng Monday to Sunday, 6 AM until 10 PM. I'm Chef Gerald Basilio. I'm from Milan, and former OFW, and chef ako dati sa isang restaurant sa Milan. And 10 years ako na nagtrabaho bilang sa OFW and for sa kitchen sa Milan and sa mga kusina ng mga Italiano. And ngayon, proud ako na isa ako sa nag-iisang Pilipino na tinanggap sa isang prestigious association sa Milan, Italy, which is Associazione Professionale Cuochi Italiani. And of course, former Vice President ako ng MasterChef Philippines. And eto ngayon, nasa Tarlac, magsisimula ng munting negosyo. At kung gusto nyo matikman ang aming mga luto o aming mga ino-offer na pagkain, andito lang kami sa Central Park Hotel, which is Basilico Restaurante. And of course, meron din kami sa Tarlac City, ang Stella Restaurante, part din ng aking business, and of course, ang Sky Cafe in Grill Family. We would like to invite you here at Basilico Restaurante. We have our VIP rooms, KTV bar, and of course, we have al fresco dining, and of course, meron din kami mga coffee bar, and meron din kami mga function halls for events, and we offer any kinds of events, and of course, we offer our Italian and our authentic Italian food, and of course, we offer also Filipino dishes. We assure you na dito nyo lang matitikman ang mga pagkain na hindi nyo pa natitikman sa Tarlac. Thank you so much. Eto na guys, lahat dun sinerve sa atin ni Chef Gerald Basilio. So isa siyang international chef, kilalang kilala lahat ng mga chef dito sa Pilipinas. Talaga ng mga nag-aral siya sa Milan, Italy para matutunan lahat ng mga sinerve nila sa atin dito. So authentic Italian cuisines guys, yung mga sineserve nila. Kung alam nyo yung Stella, isa rin Italian restaurant dito sa may bypass road, Tarlac City. Siya din yung doon, yung pinaka-chef. So, titikman na natin tong lahat ng sinerve sa atin. And syempre guys, yung sinerve sa atin, ito kanilang spaghetti alle bongolio, yung ating tataki tono. Meron tayong Italian porchetta, and then yung kanilang tartufo di manso. And syempre guys, itong nilang Basilico iced tea. So guys, kung nag-crave kayo ng mga Italian cuisines, visit na kayo dito sa Basilico Restaurante by Chef Gerald Basilio. So ito guys, titikman na natin yung kanilang Italian porchetta. Isa sa mga pinagmamalaki ni Chef Gerald Basilio. Syempre nakaka-proud guys dahil yung isang sikat na Italian chef
dito sa buong Pilipinas. Siya yung nagluto sa atin. Nakaka-proud dahil isa din siyang Tarlakenyo. So, dip natin muna dito sa isang sauce niya. Delicioso. So, dip natin ulit sa isang sauce niya. Ooh. Kaya mag-last bite pa tayo, guys. Napakasarap. Very tender. And siyempre, napaka-crispy nung mismong balat. Tikman natin, guys, yung kanilang spaghetti ale Bongolyo. Isa din sa bestseller nila dito sa Basilico Restaurante. And kung gusto nyo nga mag-order din ng mga wine, pero hindi sila mga wine dito. So, mas mapipil mo, guys, yung Italian restaurant kapag may kasamang wine. Nakakatuwa lang dahil nga dito sa Tarlac, so kukunti pa lang din yung mga restaurants na nagsiserve ng mga ganitong foods. Actually guys, si Basilico Restaurante, pangalawa pa lang siya sa Italian restaurant na meron tayo dito sa Tarlac. So una yung Stella, and then itong si Basilico. So isa lang din naman yung chef nila, si Chef Gerald Basilio. Next natin titikman, guys, yung kanilang tataki tono. So, ayan. Kanina ko pa siya gustong tikman. And medyo hindi familiar sa akin, syempre, yung itsura. And, man natin lasa. Wow. Ang sarap. Sa lang talaga masasabi mo, guys. Delicioso. Ang kagandahan, guys, dito sa Basilico Restaurante, kapag nag-dining kayo dito. So, fresh from the kitchen. Lahat ng orderin nyo is lulutuin pa lang. And kagandahan niya, from scratch din yung mga ginagawa nilang pasta and then mga sauces. Last natin titikman, guys, ito kanilang tartufo di manso. Isa sa pinagmamalaki ni Chef Gerald. Tikman muna natin itong kanyang airong mashed potato. Mushroom. And guys, natapos na tayo mag-dinner at andito na tayo sa ating room. Thank you, Chef Gerald Basilio. Sana napakasarap at napaka-flavorful na mga Italian cuisines na sinerve nyo sa atin kanina. And syempre, itong room natin dito sa may Luisita Central Park Hotel, nagustuhan ko dito kasi meron na sila mga complimentary coffee, complimentary water, syempre, andyan na yung kanilang toiletries and towel. And nagustuhan ko dito, merong working space. And fully air condition, syempre, meron na rin kayong smart TV. Binigyan tayong cup kanina about dun sa mga rooms nila, so pag-usapan natin. Sa garden wing nila, guys, meron silang tinatawag na deluxe or yung kanilang superior room. Superior room na double or twin bed. Deluxe room naman nila, double or twin bed din siya. Executive suite nila, ayan, meron din tayo. Good for 2 max kung binabanggit ko, guys. So, meron din silang deluxe twin, 2 single beds. Yung deluxe triple nila, 1 queen and single bed, I think, 3, good for 3 packs to. Sa deluxe quadruple naman nila, meron tayong 1 king bed and 1 queen bed, max of 4 guests. Syempre, guys, meron din silang pang-family room. So, 3 queen size bed, yung available nila, maximum of 6 guests. Syempre, yung mga binanggit natin kanina, guys, no, may access na kayo dun sa kanilang swimming pool, sa wifi, and of course, syempre, may complimentary breakfast din sila. So, meron silang basketball court, and meron din silang gym dito. Kung gusto nyo namang i-celebrate yung mga special occasions nyo dito kay Luisita Central Park Hotel, guys, marami silang mga events hall or mga area na pwede nyo i-celebrate mga special occasions nyo. Tulad ng veranda ballroom nila na good for 350 packs. Meron silang pavilion hall A and B na good for 200 packs. Lourdes Garden nila, gusto nyong mag-garden wedding. So, good for 300 packs naman yon. And of course, yung kanilang pool event area, good for 160 packs. Promenade and sun deck nila, 80 packs. So, Benito's Fun, 200 packs. And syempre, guys, kapag nag-check-in kayo dito, meron silang KTV na good for 10 packs. And then, 20 packs kung mayroon kayong mga special meetings, pwede din kayong mag-stay doon sa kanilang KTV rooms. Sa room A nila, guys, 5,000 pesos consumable for 3 years. Sa room B naman nila na 20 packs, 8,000 consumable for 3 years. And guys, kung mayroon kayong mga special occasions, book na kayo dito sa Luisita Central Park Hotel.
Good morning guys, yan kakagising lang natin and napaka-comfortable nung overnight natin dito sa Luisita Central Park Hotel. Siyempre kakain muna tayo ng kanilang complimentary breakfast. So, in-order ko itong kanilang bangus, garlic rice, siyempre yung sunny side up egg. And siyempre guys, meron din siyang side dish dito na gulay. Pero marami naman kayo pagpipilian dun sa kanilang menu. Kain muna tayo. Wow, sarap ng bangus. Andito pala tayo guys sa kanilang alfresco dining or mismong garden. So malapit tayo dito sa may fountain ng Basilico Restaurante. So yung complimentary breakfast guys, dito nyo kukunin sa Basilico Restaurante nila. So isa siyang Italian restaurant. Nag-serve din sila ng mga Filipino dishes dito. So meron naman kayo pagpipilian doon sa kanilang menu. Ayan kagandahan dito guys, no? Meron din silang mga KTV. So nasa likod din natin bandang right side. Kung meron kayong mga special meetings, pwede kayo doon. Siyempre, kung gusto nyo mag-happy-happy, pwede rin naman kayo dito sa kanilang sun deck or doon sa may garden area. Pagdating ng gabi, ayan, bago kayo matulog, pwede kayong mag-chill. And dito sa loob guys, no, I think kakasya dito sa kanilang fully air conditioned restaurant ni Basilico, 50 to 80 packs. And syempre, dito sa alfresco dining nila, pwede naman kayong magpwesto dito tulad ng ginawa ko. So, mas prepare kong mag-breakfast dito sa kanilang garden area. And guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlakeños natin dyan. Itong si Basilico Restaurante dito sa Luisita Central Park Hotel. So until our next vlog, peace out!